Okay, so nasa example number 3 pa rin tayo ng volume of solid of revolution. So, yung example number 3 natin, revolve about x equals negative 1, the quadrant 1 area bounded by the graphs of y equals 0, y equals x minus 2, and y squared equals x. And find the volume of solid generated. So, na-solve na natin yung problem na ito doon sa part 8 ng ating video, no? At sa part 8 ng ating video ay gumamit tayo ng Wasser method. Ngayon, let us have another solution to this problem. So, ngayon naman ay gagamit tayo ng cylindrical shell method. So, ito yung ating plane area, no? Na ni-revolve natin sa x equals negative 1. So, ito yung line na x equals negative 1. Ngayon, sa paggamit ng cylindrical shell method, kinakailangan nating hatiin yung solid sa dalawa, no? At ang hati ay sa x equals 2. So, kailangan siyang hatiin sa dalawa kasi from 0 to 2 ay yung length dito ay iba sa length from 2 to 4. No, from 2 to 4. So, meron tayong dalawang uri ng length. Kaya, kinakailangan natin siyang hatiin sa dalawa yung ating solid. So, yung part na ito, yung kulay red, tatawagin nating volume 1. At yung part na ito, yung kulay blue, tatawagin nating volume 2. So, let us now solve volume 1. No? So, let us draw a representative cylindrical shell. So, dito sa ating volume 1. Drawing tayo rito sa part na ito, no? Ayan dito. Tapisin muna natin. Tapos, project natin siya sa baba. Sa baba natin siya i-drawing, no? Sa bandang baba natin siya i-drawing. I-project natin siya sa baba. Sa baba natin i-drawing yung ating cylindrical shell para hindi makagulo dito sa ating figure. Ayan. Okay? So, yung line na ito, no, pagka inikot natin siya sa x equals negative 1, ang mabubuo niyang solid ay cylindrical shell. So, i-project natin yung line na yun dito sa ibaba ng ating drawing. Ano? So, ito yung mga mabubuo niyang figure. Okay, so ito yung ating cylindrical shell na mabubuo, no? Pagka inikot natin siya sa x equals negative 1.
Okay. So let us now identify the parts of the cylindrical shell. Let us identify the parts of the cylindrical shell. So itong distance na ito yung ating radius R. Ito. Dito hanggang dito. Siyempre, ring distance na ito yung ating length. So, tatawagin natin siyang length 1. Length 1. So, ito yung ating length ng cylindrical shell. At ito rin yun, length 1. Ito. So, you see, yung height na ito, buhat dito sa dulo na ito hanggang doon, yung height na yan, equal siya sa y units, or y unit. Kaya yung length 1 natin, equal siya sa y, y unit. So ito, equal siya sa y unit. So bakit siya naging y? So nung ginuhit natin ito, hindi natin siya sinukat, and it is along with the y-axis, kaya siya y variable or y unit. Ito namang distance na ito, buhat doon hanggang dito, dahil ito yung ating y-axis, ito yung ating y-axis. So yung distance na ito, hindi natin siya sinukat nung atin siyang iginuhit. Kaya yung distance na ito ay equal siya sa x variable, So I repeat, ring distance na from here up to the y-axis, equal siya sa x unit. X unit. At rin naman, equal siya sa 1 unit kasi ito ay x equals 0, x equals to negative 1. So therefore, this is equal to x unit. Or equal to 1 unit. So you can see, kung ito yung radius natin, ito ring distance na yun. Kaya yung radius natin, equal siya sa 1 plus x. 1 plus x. So yun yung ating radius. So yung ating formula, para sa volume 1, so dV1 equals 2 pi LRT. 2 pi LRT. Kaya rin nun, integrate natin both sides. So volume 1 equals 2 pi integral from A to B of LRT. So, dahil meron tayong dalawang uri ng length, sa ring unang length na ito, tatawagin nating length 1, length 1. Ayan. Now, let us identify A, B, L1, R, at saka T. So, una, yung T natin, equal siya sa dx. So, dx, dahil yung ating cylindrical shell ay perpendicular sa x-axis. So, meron tayong thickness na equal sa dx. So, ito ay equal sa dx. So, dahil ang thickness natin ay equal sa dx, ibig sabihin, lahat ng variable natin ay dapat equal siya sa x, Now, what is the radius? So, the radius, as you can see, equal siya sa 1 plus x. So, yung distance na ito yung ating radius, at ito rin yun, So, equal siya sa 1 plus x. So, 1 plus x. Now, what is length 1? So, length 1, sa
katulad na nung nabanggit natin kanina, equal siya sa y variable, no? At yung y na yan, ang nagdi-define sa kanya ay yung parabola. Y squared equals x. So, length 1 natin equals sa y, no? At pag sinolve natin yung y sa y squared equals x, yung y equals siya sa x raised to 1/2. So, kinakailangan nating ilipat yung y sa x in terms of x dahil yung ating differential ay dx. So, thickness natin, dx, r is 1 plus x, then length 1 equals y, which is equal to x raised to 1/2. Ano? So, I repeat, yung y equals x raised to 1/2, no? So, galing siya sa equation ng parabola. Dahil yung y unit na ito, ang nagdi-define ay yung parabola na y squared equals x. Now, what is a? Ano yung a natin? So, yung a natin, ang bilang o ang pagsama-sama ng volume ng cylindrical shell ay magsisimula tayo sa x equals 0. No? So, bawat isang guhit papunta dito sa x equals 2 ay magre-represent ng isang cylindrical shell. No? So, hanggang dito sa x equals 2. Kaya, yung a natin ay 0 at yung b natin ay 2. Okay, so let us substitute in the formula. So, volume 1 natin equals 2 pi, and then the integral from a to b, from 0 to 2, of L sub 1. So, yung L sub 1 natin, x raised to 1/2. Times r. So, yung r natin equal siya sa 1 plus x. So, 1 plus x. And then, times the thickness, dx. Times dx. Kaya yun, multiply natin yung x raised to 1/2 sa loob. Magkakaroon tayo ng 2 pi. Integral from 0 to 2. So, I'll have x raised to 1/2 and then plus, so x raised to 1/2 times x ay x raised to 3/2 and then times dx. Okay, kaya rin nun, integrate natin, so magkakaroon tayo ng 2 pi. So, integral of x raised to 1/2 dx ay x raised to 3/2. So, x raised to 3/2 and then times 2/3. And then plus integral of x raised to 3 over 2 dx equals x raised to 5 over 2. And then times 2 over 5. And then from 0 to 2. Yan rin, evaluate natin from 0 to 2, Una, when x is 2. So, lahat ng x papalitan ng 2. So, magkakaroon tayo ng 2 pi. And then, times 2/3. And then, yung x, papalitan natin ng 2. And then, raised to 3 over 2. And then, plus 2 over 5. As yung x na yun, papalitan ng 2. So, magkakaroon tayo ng 2 raised to 5 over 2. And then next, when x is 0. So, dahil lahat na ito ay may x, so, yung susunod na term natin ay magiging 0 lahat. So, let us simplify. So, I will have 2 pi. And then 2 raised to 3 over 2 equals sa 2
and then square root of 2. And then plus 2 over 5. No? 2 raised to 5 over 2 equals 2 squared or 4. And then times 2 or square root of 2. No? So, yung 2 raised to 5 over 2 equals 4 square root of 2. So, let's multiply. So, I will have 2 pi. Huh? So, cancel 2. This must be 2/3. Sorry, this must be 2/3. So, 2 times 2 ay 4. Square root of 2. And then over 3. And then plus. So, 2 times 4 ay 8 over 5. Square root of 2. And after that, no? Let us get the LCD. So, the LCD is 15. So, I have 2 pi. And then 15 yung ating LCD, no? So 15 divided by 3 ay 5 times 4 ay 20. So we have 20 square root of 2. 15 divided by 5 ay 3 times 8 ay 24. So 24 square root of 2. So volume 1 equals 2 pi. And then 20 square root of 2 plus 24 square root of 2 ay equals sa 44 square root of 2. So divided by 15. So if we multiply 2 times 44, 88. No? So kakaroon tayo ng 88 square root of 2 times pi divided by 15. So this is our volume 1. 88 square root of 2 pi over 15. So answer.